Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon mga amiga ko buksit. Alas 5:40 ng hapon ko buksit. Dito tayo sa Gumaca, Quezon Province. Shout out sa mga Gumaca. Ito, dumaan tayo dito sa ating grahe. Nagpapa-adjust pa tayo ni Dulong Pado. Yan ang ating mekaniko. Ang Berlis, June 30, 2023. Pamasin tayo mga buksit. Yan ang ating mga solid subscriber na pasayro kanina. Dami. Yan ang ating grahe dito. Ayan si Dong Pado. Dong, pwede pa adjust? Tsaka, pahipitan ko itong ano? Maluwag man, umangat. Tumangin. Yan o. Oh, yan o. Yan lang. Dito pala yung natin-offer eh. Yan ang ating mga subscribers na taga-abuyog ng Kabuksit. Ito yung grahe sa Gumaca, may Kabuksit. Yan yung ano ni Kwan 1895, biyahing Davao yan. Ayan ang 1815, biyahing ano ni Jigo, biyahing Daet. Ayan o. Asa din, ayun. Ayan mga Kabuksit. Kaya dyan sa nilong pa daw ang ano, preno. Ito na yung 1746 mga Kabuksit. Ito ang regular ni Adaw talaga. Ayan, umanda na agad o. Yan ang ibibihan ng Davao yan mga Kabuksit. Kaya lilinisin niya. Lilinisin niya yan. Yan o. Mula pandemic ito, na-standby mga Kabuksit. Yan, lilinisin niya ang upuan yan. Mula pa pandemic ito. Buti, umandar. Umandar agad. Gan. Yan. Pagpa-kondisyon niya to. Ibibiyahin niya to ng Davao. Yan o. Ganda pang ganda o. 3 taon to na standby. BF-106 ABS. Yan o. Ganda pa na tunog. Yan, naka-adjust brake si Dong Pado. Yan ang mekaniko dito sa Gumaca, may Kabuksit. Okay, sarway tayo may Kabuksit. Lumabas na si Dong Pado. Di ba? Kondisyon pa yan. Ililinisan lang yan. Headlight. Papitan lang mga gulong. Yan, okay pa headlight. Ibibiyahin na ng Davao yan, may Kabuksit. Yan o. Pugsit na tayong. Okay sa right pa, may Kabuksit. Hazard. Upo ka sa Manubila. Upo ka sa Manubila. Umupo ka sa Manubila kay Bijuan. Bijuan. Kaliwa, unang ilaw sa right. Bijuan ba? Ayan, may Kabuksit. Lilinisin niya yan. Ni Adaw. Yan ang regular niya talaga. Biyaheng Ormoc to eh.
Linisin pa niya yung mga upuan yan. Papalitan pa yung mga sira na upuan. Yan o. Pero mo, 3 taon. Pero umandar pa rin. Pugsiteng, ano? Alis na kami. Bye-bye, Pugsiteng. Oo. Jangan dyan. Sige. Malayas na tayo. Pinagpitan ko yung ano, sa mirror. Kasi lumuwag, hindi ko buksit sa mirror. Maluwag eh. Kaya sino pa rin hindi ko buksit. Pinagpitan ko yung sa mirror kasi nga maluwag. Mapapanpad sa hangin eh. Nakaisili lang mekaniko natin yan dyan. Para pag napagawa tayo sa linya, meron tayong mekaniko dito. Iba rin yung mekaniko doon sa San Fernando. Iba rin yung sa Turbina. Iba rin yung sa Calbayog. Iba rin yung sa Mindanao. Dalawa yun doon sa Mindanao, si Edwin saka si Bagaw. Ano sira dong sa ating tinopor? Muli? Una. Bago na mga muli naman dikit. Tama na yan. Lagi naman ano yan. Sinong driver? Gil. Si Phil saka sino? Si Marigil. Nagsiuwi na. Hindi na kayo. Kaya na lang nagpirma. Pag pinirma na yan, atas ng tapuhan. Ano, pakakapitan na? Pakakapitan na ng tahong? Ayan, kasi si engineer, sabi ng engineer mo. Hindi lang tayo ang ano, bigopuksit. May mga naka-stack na mga bus. Sa iba-ibang mga company bus din, bigopuksit, marami din sila naka-stack. Meron din yung mga Florida, nakikita ko doon. Pati yung mga Del TV, may mga stock din silang mga bus, hindi na nabiyahe. Kaya hindi na maiwasan, kaya nito, may naka-stock tayo dito. Mula nung pandemic, pagsitating. Okay na? Okay, suruhan tayo, may kabuksit.